Wow! Kamusta mga kaibigan? Andito na naman kami para sa walang sawang paghatid ng serbisyong medikal para sa inyo. Walang sawang misyon mga kaibigan. Andito kami ngayon mga kaibigan, samahan ninyo kami na ating tawirin ang Barangay Cabalitian Island ng Sual, Pangasinan. Andito kami ngayon mga kaibigan sa wharf ng Sual, Pangasinan. Dito kami sasakay ng bangka patungong Barangay Cabalitian Island. Kasama namin ngayon mga kaibigan ng Project Hope para sa kanilang Oplan sa Gitmata. Iisang bangka lamang po kami at ang iba naming mga kasama ay nasa kabilang bangka. Magkita-kita tayo sa Barangay Cabalitian Island. Tara na! Sakay na mga kaibigan! Tara, let's! Ayan mga kaibigan, andito na po kami sa Barangay Cabalitian Island. Nakita nyo naman po, kailangan namin umakyat sa bakod para makatawid papuntang gym kasi wala po kaming ibang madaanan mga kaibigan. So ngayon po, kailangan po muna kami mag-prepare sa aming mga gamit, mailatag yung mga gamot upang maumpisahan na po natin ang ating misyon. Magandang umaga na naman po sa inyo lahat. Andito na naman po kami ngayon sa aming panibagong mission. Kami po ang Team Piso Hope. At ngayon pong araw ay kasama na naman po namin ang Project Hope, Mr. Ricky and Sir Wally Camba. And nandito po kami ngayon sa Cabalitian Island. Nasa gawa po ngayon ng Operation Tule, ang free eye check-up at ang pagbibigay ng libreng gamot. Sana po samahan niyo po kami sa aming medical mission ngayong araw. At sana, supportahan pa rin po kami sa susunod na aming mission. Salamat! So inaantay lamang po namin ang ibang team, ang Kalusugan Caravan nila Dr. Jasper Nadong at saka Doktora Grace Ramirez po. Inaantay po namin ang kanyang team upang makapag-prepare din po sila ng table nila at maayos po nila ang kanilang mga gamit din po. So abangan po natin maya-maya mag-start na po ang ating medical mission po. Maraming salamat po pala sa mga tao dito sa Barangay Cabalitian at mainit niyo po kaming tinanggap ang aming team, ang Wings of Hope, Project Hope at ang Kalusugan Caravan nila Doktora Grace Ramirez at saka Dr. Jasper Nadong. Maraming salamat po sa inyo. Mamayang konti po ay umpisahan na po natin ang ating mission.
serbisyo, pangkalusugan po para sa atin. So, ipapasa ko po ang ating mikropono sa ating nurse. Siya po ang ating MC, si Ma'am Bel. Okay. Good morning po ulit sa ating lahat. Welcome po sa ating Medical Mission Kalusugan Caravan. Sponsor po ito ng ating mahal na Mayor Rizaldo Dong Calugan po. So, bago po natin simulan ang programang ito, tayo po unang lahat ay tumayo at damhin ang presensya ng Diyos. Yung po tayo lahat, damhin natin ang presensya ng ating Panginoon. During the Father of the Son of the Holy Spirit, dakila at makapangyarihan namin Diyos na sumasalangit, kami po ay nagpapasalamat sa oras, araw at pagkakataon na ito sapagkat isang biyaya sa amin ngayon ang programa na ito na Medical Mission. Amin po itong patuloy na pinapanalangin ang lahat ng mga bumubuo at makakabahagi sa programang ito na ito'y maging maayos at matagumpay sa simula at matapos ito. Maging ang mga staff ay patuloy po ninyong paunahan sa lahat ng kanilang gagawin. Maging ang mga mabibigyan ng serbisyo ng programang ito ay magdulot ng kaginhawaan at kalakasan ng bawat isa. Lahat ng ito ay aming ipinapanalangin sa ngalan ng ating Panginoong Jesucristo na aming Diyos at Tagapagligtas. Amen. Manatili po muna tayong nakatayo para po sa ating pambansang awit. Bayan ang pambansang awit ng Pilipinas. Mari na po tayong magsiupo. Bago po natin simulan at magpatuloy sa programang ito, nais ko pong pasalamatan ang ating mabait at gwapong barangay captain, Captain Charlie Villanueva, ang ating mga masisipag na barangay kagawad, sir. Ganon din po ang ating mga barangay healthcare workers na walang sawa pong nandyan para tumulong at sumuporta sa tuwing may programa po kaming ganito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito pong medical mission na po ito ay pinangungunahan po ng ating Rural Health Unit sa pamumuno po ng ating napakagandang doktor, Dr. Graciela Ramirez, at ang kanyang mga RT staff, ma'am, sir. At syempre po, ang ating primary healthcare facility, PCF, sa pamumuno po ni Doc Jazz Nadong. At ang kanyang nurses po. And then, andito rin po ang Wings of Hope para sa libre pong gamot. Ganon din po ang ating Project Hope sa pamumuno po ni Doc Raul Kabakungan. Pwede po tayo may free check-up po tayo ngayon at eye check-up din po. Ganon din po, meron po tayong libreng tuli. Kasama rin po ang mga DOH nurses po natin. So, yun lamang po. Pwede na po tayong pumila. Paki-observe lamang po ang social distancing at please wear your face mask po. Maraming salamat. Glad na kayo amin. I would like to greet our
Barangay Captain Villanueva, at member ng Barangay Council, ng ating mga CDO na nandito ngayon, ang ating mga barangay health workers, tatako, kakabsat, di ba daw kada kayo amin, adatoy kami, tapno may kang kayo, i-servisyo nga medikal. Atoy ka, proyekto ni ako Mayor tayo, Mayor Dong Kalugay. Alakpakan man tayo ni Mayor Dong Kalugay. Adatoy ka, Ajay counterpart tayo, di ako rin ni Librel Camba, represented by his son, Mr. Wari, and Dr. Kabakungan. Tatango na lang ko, pa-check up kayo, tatlo pa. May ken na kayo di sarming. Datoy ba't? I-counterpart kayo mga isa, medical mission na lagi tumutulong sa atin, ang Wings of Hope. So, ang tama tayo pa, di operation tolit kayo, tatlo makukit, kay kubuhin kayo lalaki, tatlo bumaro daw ang dagos. So, on behalf of the municipal government of Sual, headed by our mayors, Mayor Dong Kalugay and DMXO, headed by Dr. Grace Ramirez, Infirmary Chief of Chiba Hospital, si Dr. Nadong. Sana po, mabigyan namin kayo ng mga magandang serbisyong kalusugan. Magpa-check up po kayo. Itong ating mga anak ay mabigyan ng vitamina, magpa-check up din. At ang ating mga senior citizens, kung may mga dinaramdam, hopefully, mabigyan kayo ng sapat na serbisyong medikal. Yan po, magandang umaga po sa ating lahat. Mula po sa aming mga puso, nais po namin magpapalamat sa lahat po ng mga tumutulong sa amin. Hindi po magiging successful ang misyon na to kung wala po kayo. Maraming salamat po kay Mayor Dong Kalugay at saka sa kanyang team, sa LGU team. Kasama na rin po sila Dr. Jasper Nadong at saka Dr. Grace Ramirez and ang kanyang administrator na si Sir Dan De La Cruz. Maraming salamat po sa inyo sa lagi niyong pagre-request po sa amin na sasama po kami sa inyong misyon. And marami din pong salamat sa aming partner din po na Project Hope para sa kanilang Oplan sa Gitpata na pinapangunahan ni Sir Wari Camba at si Dr. Raul Kabakungan. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Naway patuloy po natin at palawakin po natin ang ating mga misyon upang makatulong po tayo sa kapwa natin Pilipino. Maraming salamat! Mula sa aming puso, we salute you.
Mga kaibigan, sa mga subscribers po namin dyan, maraming salamat po sa inyo sa patuloy ninyong pagsubaybay sa amin, sa walang sawang pagsuporta ninyo sa amin. Sa mga supporters po namin, thank you po. At sa mga donors po namin, maraming salamat. Malaking tulong po ito para sa mga kababayan nating Filipino. At saka sa mga hindi pa po nag-subscribe ng channel namin, pakiclick lang po and i-click nyo po ang notification bell para lagi po kayong updated mga kaibigan kung saan po kami dadalhin ng aming misyon. Abangan ninyo kami mga kaibigan sa susunod naming misyon. Puntahan natin ang Barangay Boboy ng Agno, Pangasinan. At saka sa mga susunod pa naming mga misyon mga kaibigan, samahan ninyo kami. At kung gusto nyo po, mag-comment down below lang po kayo kung saan nyo kami dadalhin para sa aming misyon. Kung kaya po namin at abot ng aming makakaya, ay pupuntahan po namin kayo. See you there! Maraming salamat sa inyo! We love you!